Hi mga baby loves, welcome to my YouTube channel. Ngayon, pupunta tayo doon sa supermarket, doon sa center sa Riyadh mga baby loves, doon sa mga bilihan ng mga damit, tsaka mga perfume, ganun. Yun, kasama ko yung amo ko, babae at saka lalaki. Kasi palagi akong sinasama niyan pag pupunta doon. Kaya ayun. Kaso lang doon, medyo malayo. Mga dito, malapit. Mga 1 oras din ang drive nila punta doon. Kaya yun, sama-sama lang. Kasi doon maraming tindahan, marami kang mapipilian din. Kasi palagi sila doon pumupunta kasi doon sila bumibili ng yung nilalagay sa uling. Yung kahoy nga may amoy. Palaging ginagamit nila dito pag may bisita dumadating. Yung palaging nagpapausok ba, nagpapaamoy ng damit nila. Yan. Kaya ayun, pag maubos na, yan, punta na naman kami doon. Yan, sama-sama nila ako niyan. Kasi malayo man. Kasi gusto din nila doon nga palaging pumupunta doon kasi marami din mabibili itong matandang babae kasi tingin-tingin din doon kasi marami din doon mga tindahan na maliliit, yung panggamit sa kusina, damit, yan, doon palagi pumupunta kasi medyo mura din doon. Yan sa malapit sa Riyadh Tower, doon may bilihan doon nga malaki. Yan, doon kami palagi pumupunta pag tuwing aalis kami. Doon kami, ako lang yung palaging sama-sama. Yung kasama ko hindi man sinasama nila pag aalis. Ako lang ang palagi sama-sama nila. Yan, sama-sama lang din, at least baka may makita doon nga gusto nating bilhin, di pa kabili-bili din. Kasi gusto naman yung matanda nga may kasama sila palagi doon. Kaya yun, kasi yung kasi every week yan umaalis punta sa mga tindahan. Yan, isama-sama din ako nila. Kaya ayun, pag may gusto din ako, di ayun, makabili-bili din ako. Ganun lang. Pero pag wala, kasi matanda lagi nagtanong, may gusto kang bilihin. Ayun lang mga baby love, salamat.